Iya po, sa ordinary. Iya po man masunod. Sorry na yun yan. Anong masunod? Sa ordinary po. Ayun na, sa ordinary. Arin pa. Oy! Ano ka mo dyan? Yo. Ano? Ayan na po, hindi mo lang. Kamu kung ano ang aircon? Ay. Yan, aircon pa. Ordinary ano? Ngayon. What's up? Wait, go. Teka. Amon dua talaga. Walang lang talaga. Sa idol oh. Gabat lamang ka mo dyan. Mali pa magbuba ka mo dyan. Sige na po, dumana. Ano, hindi ka na? Idol safe? Ha? Share ko na lang? Ah, sige. Ilong Isay. itong bakar mo daw. Ano bang kara? Itong kulikul sa kausay. Oh, yo. Tabi kang pinto. Kata din lagi ko iba. Oh, muerta si Idol. Followers. Nagdurakot sa pinto. Ha? Sige. Ingat ka mo. Utong dua. Ayaw tong tulay. Ayaw ka sa tulay. Ayaw. Hoy! Huwag ka sa tulay ha! Sunod, aircon. Ayaw kita mo sila. Aircon.